Hi guys, andito na naman kami uli sa bukid. Dito na to sa unan. Kuha kami uli ng panggatong. Damo Yung man ano, dito, kahoy na kinukuha namin dito, yung Dol pa man dire. pag natuyo. Bubbles. Grabe yung apoy niya. Ayun si Mabilis yung Bubbles. apoy. Hinabol si Yan Tanggol. yung hinahanap namin dyan. Hilaw pa, pinuputol. Pero pag natuyo siya, malakas talaga yung apoy. Yan, malayo pa kami. Mga ano yan, 2 kilometrong lakad. Malayo-layo din. Buti nga medyo patag, kaya hindi masyadong mahirap. Yan, nagpuputol na ako dyan. Marami na kami nakikita dyan. Hulpi man dire ito Tawag man. sa amin na ano, Hulpi ito man. kahoy na Dire dikit-dikit. ituman. Yan yung malakas umapoy, lalo na pag natuyo na siya. Maano yan guys, yung kahoy na yan mahaba, tsaka straight siya, madali lang pasanin. Yan, pinutol ko na dyan. Marami na akong naipon dyan eh, hindi lang nabidyohan. Tagas man. Yan guys, mahirap pag ano, umakyat ka sa bukid, lalo na pag may mga nangangagat. Dapat naka ano ka, long sleeve Oh talaga. my god to. Yan, pumutol na naman ako. Kundi naman pakita ng baitadhan. Mahaba yan Pakita. guys, 2 di pa, tatlo. Ah? Hai Mandai. To dito nabilin sa Indian Mingguan. Bilin deh di mo? Dulu naman to. Biar naman to banda. Pauban ka Jipel. Pauban ka Jipel. Salamat guys sa panonood. Tara,